Hello and welcome to another video lecture. So in this video, I'll be talking about the where clause options. So in this section, we will learn how to fine-tune the select command by adding restrictions to the search criteria. So basically, ang namin yan kaya ganata, i-filter, tumapay sa filter sa select. Kaya yung ginambat lang na select is where like selecting all of the rows with the selected or tanan nga column. So, ang sa where, so dira na tagabutang sa filter. So, if manotice nyo sa mga mobile apps nyo, for example, kung mangita siya by city, may app din nga, may program nga mangita sa list of cities nga mag-start sa S, siguro. So, pwede gina nga applyan lang the database where gina-select niya na ang cities, tapos ma-apply na siya sa filter where the city name starts with the letter S, that's the letter P. So when coupled with appropriate search conditions, select is an incredibly powerful tool that enables you to transform data into information. So do more on improvement na siya si where. Kaysa sa atin is when we're adding filters is we're limiting the number of outputs. Therefore, ang papangita tasang aton nga desired nga output is mas dasig. Kaya kaya we applied some filters. So for example, we can create queries that can answer questions. So pwede masita na what products were supplied by a particular vendor. So kung kapangita ka sa products gid price ng specific na vendor, pwede tagid na ma-apply ng where. Tapos which products are priced below $10? How many products supplied by the given vendor were sold between January 15, 2018 and March 20, 2018. So asama mo na nga mga questions when we're translating it sa queries, gin-applyan na siya sa where. So ara siya sa where clause option. Okay, let's proceed. To use the where clause to add conditional restrictions to the select statement that limit the rows returned by the query. So, ang syntax na is, diba, in the previous videos, nat-learn ta ang select, sang from. So, under na sang from, dira ta ibutang ang where ng clause. So, select ang column names from table nga names. Then we have the where, tapos ang list na sa condition. Pwede na isa ato nga condition, pwede nga duwa, nga tatlo. Tapos ang order by do separate mo na siya nga clause. Okay, si where separate mo na siya nga line. So ang select statement retrieves all rows that match the specified conditions, known as the conditional criteria. So, dito gina-specify ang conditional criteria sa where clause. So, condition list in the where clause of the select statement is represented by one or more conditional expressions separated by logical operators. So, i-discuss na siya kung paano tayo mag-declare sa multiple nga field nga ang where conditions. Kaya diba sa pagpapalita sa mga filters, pwede ito na multiple filters, not just by one. So, for example, sa cities, pwede ito na ma-filter city by name. Ang first name, siguro, sa letter S. Ang iyang country, siguro harang sa Philippines or Korea. Diba mo na siya. So, we can definitely add multiple conditions. So, ari ang example sang isa ka where nga condition. Para, i-select ang product, select ang product description, ang quantity, ang price, and then ang vendor code from product where ang vendor code is equal to 21344. Sorry, do equality ni siya. So i-check from all the rows dire naging return sa from product. So ipakita na ang
description, ang quantity, price of V-code. So, is-select na lang ang sa list of product, ang iyang V-code is equals to 21,344. So, ang aring output, so we have here, ang V-code niya is 21,344. So, muna siya. Kung balik kung wala tan somewhere, so i-display ng iban nga items or rows nga may nga product man siya. But since we're adding a filter or specifying a filter here, so si 21344 lang ang magwa or ang i-return. So i-try ni siya sa MySQL. So here we have ang atong so PD script atong query. We select the PD script, the quantity, the price, and then the V code from the product table where we specify the V code to be 21344. So, amuna na siya. So, if need na pag-specify, cut ko na So, magwa na siya na is multiple output. 16 rows to be exact. So, we can add the condition para limited lang. Kay kung gusto mo pangitao ng specific nga row nga ang V code ya is 2123119 is you can definitely specify diri sa where nga clause. So where condition. Para wala siya. So we have here 2 lang. Okay, so let's proceed to the next slide. So ang next slide is we're looking at the comparison operators. So ang sa previous yung discuss na is equal to equality to siya nga operator. So we can gina-check tama lang ang V code is equal to this one or to 21344 or to 21399 wala siya. You can say equal. But you can also apply some comparison operators like sa atong nga programming languages. We have the less than or equal to, greater than or equal to, and not equal to. Sorry, less than, greater than or equal, greater than or equal, then not equal. So either pili lang mo kung anong gamiton niya. Usually, amo ning ginagamit ang exclamation point with an equal sign. Amo siya mas prefer kay. But we can also use the caret nga arrowhead nga face to the opposite side. Samo na siya ang pwede tagin magamit. And let's try to proceed sa other slides nga gagamit sa sa different comparison operators. So for this one, ga-mention ni siya nga ang product nga ang iyang vendor code is not equal to 21344. So kaya na to ang ginpakita ko sa inyo is equal to 21344. So this one is not equal to 21344. So amo ning magwa. So i-display is tanan nga rows except for the product nga ang iyang vendor code is 21344. Okay, so let's show this on the MySQL. So we have here select the following columns from product sa atong condition where V code is not equal to 344. Para siya. So we have 11 rows. 11 rows. So pwede naman na siya not equal to. Ano na siya? Same lang na output yan. 11 rows lang ang gini-return o same lang ang unod. So let's proceed to other examples. So for this example is less than or equal to 10. So ang less than or equal to 10. So less than 10 but dala ng 10. So si price is so 9.5 then below 10. But dala na si 10 na if may value siya nga price nga 10, dalo niya gyapon kay less than or equal to But if we're talking about less than lang, so hindi niya padalon si 10. So 9 and below lang yan. Okay, so let's pakita ko sa inyo dasig sa MySQL. So ang query.
So, P price is less than or equal to 10. So, ara. Kaya I think yung round off ni sang ano sa SQL. So, ara siya. Kita na siya. Sige, include ya. But, tapos include yang ibang pagiging items nga, less than 10. But we say, less than 10 lang. Since less than, wala itong hindi lang 10. So, mga different, I think, bala nyo naman yung difference. Isang less than or equal to, greater than or equal to. Okay, so, proceed ta sa ibang pagiging example. So, because computers identify all characters by their numeric American Standard Code for information interchange. So, ang ASCII nila, mga bata, ASCII or ASCII code. So, may, siya, ang letters, may equivalent mo na siya nga numeric value. So, comparison operators may be even used to place restrictions on character-based attributes. Pwede na siya sa alphanumeric, basically. So, alphanumeric meaning, ang string na is, mayroon siya, combination sa numbers and then alphabet. And also may naman special characters man. Okay, so let's try this one. Kaya kaya gina-check ng P code. So ang P code today is is alphanumeric na siya. So let's try this one. So here we have the query. So select from product, select yung code from product, where ang P code niya is ang 155-QW1. When we click that, so mula ni siya ang magba code. So muna siya magawa. So less than sang value ni, sang numeric value ni sang 1558-QW1. So kung i-reverse ko, so lay man na magawa. Kay this value, ang P code niya, ang numeric value ni sang P code or according sa ASCII, mas greater diri. So try ta i-less than tapos include ta siya equal para mag-appear siya mismo si 1558-Q if i-exist man siya. So this one. So ari ni siya. Include ta kay equal. So that's for comparing the string values. So yan na siya. Gina-compare yan na by their ASCII nga numeric equivalent. Ari naman is after to being applied sa string, ang comparison is we can also apply comparison with date. Date procedures are often software specific and other SQL procedures. So for example, the query to list all of the rows in which the inventory stock dates occur after January 20, 2020. So muna siya. So if mangita tayo isang product where ang date niya, production date niya is after sang or on that day or after sang January 8, 2018. So muna siya. Kasi since ang ang date nga object or date nga data type sa SQL, so gina-treat na siya nga doon yung number na siya or gina-convert na siya. So depende na sa SQL nga sa aton nga DBMS. So I remember this is for the MS Access for my SQL. So ang format sa sang aton nga date isang year dash month dash date. So muna siya. So here we have the output to sang query naging restricta sa date. So where ang date ya is greater than or equal to January 18, 2020. So muna siya. Okay. So at this stage, isa lang ang di ba? Nakita ta isa lang ang query nga gina-apply ta. So let's try to
add more queries by using the logical operators. So, there are and or not. So, do familiar maka mo sa inyong programming experience, if may if gusto ta one-liner nga if statement, pwede ta na ma-applyan sang multiple nga conditions. So, for example, if answer is greater than score is greater than 10 and height is maybe greater than 5'6", 5 feet muna siya. So we can also do that here. So we can combine multiple nga conditions sa where clause. So muna, in the real world, yes, involves multiple conditions na siya. Amo yun ng common. So may hiraman nga isa lang pero common din na siyang multiple conditions when we're searching data. Para kung mag-search ng data, we're using multiple conditions, mas supposed na ma-achieve yung data, diba? O mas supposed na makuha. So, SQL allows you to include multiple conditions in a query through the use of logical operators. So, same lang na siya sa programming nga logic. So, let's proceed kung paano siya ginamutan. Sorry, simple nga query. So, we have the select PD script, quantity, price, code, vendor code from product, where amo yung first nga condition, ang V code is equal to 21344 or V code is equal to 24288. So, ari, duwa na ka-conditions ta. And then, we have the OR. So, sa OR, so either one or two nga conditions can achieve. So, for example, if ang V code sa specific nga sa specific na product is 21344 but hindi siya 24288, so amo ni ang condition nga na satisfy. So siya, nakapass siya. Nakapass tong isa ka row. So sa or nga clause, sa or nga condition or sa or nga operator, so either one or kung may or pagide, either one of them can be met in order to be passed. So for example, if siya si 24288 siya, so hindi siya si 21344 pero 24288 siya, so ni siya, nagsulod siya or ara siya sa output. So let's try this one. So ara ta. So we have here ang where V code is equals to 21344 or V code is equals to 242288. So muna siya. So when we run this, run ta lang, liwat. Para siya. So either si V code ang 21344 or si V code nga 24288. Either ang product so mag-match diri sa either one of the conditions, so ma-dal sa output. That's how the OR works. Okay, let's proceed sa AND. So sa AND naman, doon siya, di ba si OR kay either one of the conditions. Si AND kay step na siya, dapat two gid nga two of the conditions must be true. So doon same na siya sa same na siya sa programming logic. So in this case, ita ang product where ang price siya is greater than 100 and ang iyang quantity is less than 20. So mambalta if si price siya is greater than 100 yun man, pero ang iyang quantity is 25, so hindi na siya madala. So dapat ang price is greater than 100 and quantity is less than 20. So both nga conditions must be met. So let's try this one sa MySQL. Ari na siya, atong query. So where and pilit ng butang dire. When we run this, so muna siya. So ang iyang quantity is less than 20, then ang iyang price is greater than 100. So it satisfied both the conditions. Okay, so proceed pa sa next nga example, which is the so sa diri kay siya, gi-combine ta ni ang AND kag OR. Pwede ito na ma-combine ng AND kag OR
So we can have two but this one ang aton nga sa example nga ni will produce incorrect results. Kay ang all vendors from 25595 are included. Are si 25955 pero si lang aton okay si 259 25595 nang-include siya even though some of the price values are less than 100. So si nang-include siya pero 38 lang. So ging consider taga dapat si price kay kay dapat kita da 100 siya. Kay sala niya pag-order ta sang end kag or nga ang arrangement nila. So the arrangement really matters. So this is because the DBMS execute the end operator before the OR operator. Execute niya danay dire. So later separate ni siya So we have here separate conditions. So separate yun ni siya danay. Execute ko danay dya si end si V code and pre-price is equals to separate ni siya separate ni siya. So to solve that pwede ta mabutangan sang parentheses para ma-isolate na sila. So same deal sa do sa math man di ba? So gina-prioritize ang nasulod sang parentheses. I think same man sa programming language is we can also isolate certain conditions. If gusto mo nga ang amo ning condition i-group up mo na sila parang output ya i-reflect ya dire. So either dire if si 2595 or si 2482 so either sa ila lang. So this is an isolated nga OR. Tapos kung ang output nila and pangitaon nila ang prices ng 25595 or 24288 ang prices nila is greater than 100. Ito muna siya. Okay, so for Boolean algebra, so this is basically ang logical operator nga NOT. So do ginabalis ka dyan So negate the result of the conditional expression. So they typically used to find the rows that do not match a certain condition. So do opposite lang. Sorry for example, select all from product where not. So ang condition nga is equal to 21344 pero outside siya sang not. So ang lang ang product nga V-code ya hindi 21344 amo nang i-dala. So do almost the same lang siya sa sa not equal actually. Okay, so this ends the topic for the where clause. So next nga video i-explain ko sa inyo ang old style nga join. So which basically uses sang where nga clause. Okay, so see you on the next video.